Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time, it's going to be a Q&A about ShopBack. So before tayo mag-start guys, gusto ko muna kayong i-invite to join in my FB group, Shopee Discount and Vouchers PH. So ilalagay ko na lang yung link niyan sa description box down below. And yung link din yan is nasa about ng aking YouTube channel. So, kumuha ako ng mga 10 questions sa previous video ko na ginawa ko last 2019 and 2020. Siyempre, ito yung video ko na isa sa mga pinakamaraming comment and maraming nagko-comment. So, I will be answering your questions kasi halos lahat naman ng mga tanong doon is pare-parehas. Guys, 2019 ko pa ginawa yung first video ko and today is already 2021 na. So, marami talaga nagbago sa app. Sa mga hindi pa nakapanood ng first video and second video ko, ilalagay ko lang siya sa description box down below. So first guys, yung gagawin muna natin guys is mag-tour muna tayo sa app ng ShopBack. So first guys is open muna natin yung app na ShopBack. Pinakang home ng ShopBack natin and marami na dito guys nagbago and check lang natin dito sa home. So ito yung home niya and pwede mong i-check dito kung ano yung mga kapartner na store ni ShopBack. So, andito yung mga electronics. Kung gusto mo, electronics lang yung gusto mo. Fashion, lifestyle, travel, groceries, health, and yan. So, check nyo na lang yan guys kung anong gusto nyong store na pagbilhan. So, kung makikita nyo guys dito is meron ditong Zalora, Shopee, Nike, and of course, yung kalimitan natin pinag-orderan dyan is Shopee, Lazada, and Zalora. So, pasok tayo guys dito kay Shopee. So, kung nakikita nyo guys, is nakalagay doon is up to 15. For example guys, nag-purchase kayo ngayon and matatrack siya after 1 day and yung redeemable niya is after 125 days. So, papatak siya ng 4 months bago mo ma-redeem yung iyong cashback. And para sa mga new Shopee customers, merong 15% na cashback and meron din 10% para sa mga specific brand. And kung ikaw naman ay existing Shopee customer, meron kang 0.10% na cashback. So, kapag click mo yung continue to app, automatic na magdedirect siya sa app na Shopee. So, exit na ulit natin siya guys. Kung nabibili kayo sa app na Shopee, pwede nyo munang idaan kay ShopBack para magkaroon kayo ng back. So, balik lang ulit natin. Ayan. So, balik tayo dyan. And meron din sila dito, earn more. So, punta naman tayo dito guys sa earn more. Ayan. So, meron ditong mga promo sila or mga challenges na pwede kang maka-earn pa ng additional bonus cashback. For example guys, nag-refer ka ng 2 friends. So, meron kang 250 pesos na bonus cashback. So, kung tatlo naman, ay wait lang. Balik lang natin. So, kung tatlo naman, meron kang 400 pesos na bonus cashback. And meron din sila ditong mga bonus na cashback. For example, bumili ka sa shop on Nike. So, wala dito. Check natin yung Nike. And nakalagay dito yung mechanics guys. How to play kapag bumili ka sa Nike na store between January 1 to 31, may ma-receive kang 200 pesos bonus cashback. So, basahin nyo lang guys kung ano yung mga mechanics para makakuha kayo ng bonus na cashback. And I think dito nakalagay dito guys is no minimum purchase is required as long as your purchase is valid. So, check natin. I-click lang natin yung yung Nike and automatic guys, magdedirect na siya dun sa Nike na store. So, ayan siya guys. So, balik ulit natin. Balik ulit tayo guys. So, meron din dito guys na promo na kapag bumili ka ng shop on 3 stores this January, meron kang additional 50. And kapag 4, meron 75. And kapag 5 naman is 100 bonus cashback. So, ano-ano nga ba yung pwede nyong pagbilhan na bawa for shop 3 stores. So, meron din siyang mechanics guys. So, nakalagay dyan guys is
spend on 3 different stores on ShopBack. So, katulad niyan guys, kanina pinakita ko na dito sa all stores. So, pili lang kayo dyan ng kahit anong tatlo na gusto nyong pagbilhan. For example, sa Laura, Shopee, and Lazada. Or pwede ring AliExpress, Forever 21. And ayan, yung mga kapartner sa full, meron din dyan. And so, kapag bumili ka ng tatlong store, automatic meron kang makukuha na 50 pesos bonus cashback. So, ayan pa yung mga pwede nyong pagkunan ng cashback. So, monthly guys ha, meron yan. So, monthly automatic, pwede ka nang mag-earn talaga ng cashback or bonus cashback sa ShopBack. And ano-ano naman yung mechanics natin dito sa refer a friend. So, dito guys, ito yung pinaka-importante sa lahat kasi lahat tayo pwede mag-refer ng friend. And kapag nga nag-refer tayo ng friend, may makukuha siyang 100 pesos and may makukuha din akong 100 pesos. So, parang vice versa siya. And paano nga ba natin makukuha yung bonus na cashback? So, merong mechanics yan guys, yung sa refer a friend. Kasi dun sa previous video ko na ginawa, yung kauna-unahan kong video, hindi nabanggit doon yung mga mechanics sa referral. Referral ang tawag dito eh. So, kapag nag-invite tayo ng 2 friends for the first time, between January 15 to January 31. So, meron siya ditong mechanics guys. So, yung in-invite natin na friend na mag-sign up kay ShopBack is dapat maka-accumulate siya ng 150 pesos or more purchases before February 1. So, nag-sign up siya ng January 15 to 31. Dapat pumili siya ng 150 pesos either kay Shopee, Lazada, or sa full. Tapos, dapat maka-accumulate siya ng 200 pesos redeemable cashback and update your withdrawal details. So, once na na-download mo yung app na ShopBack and nakapag-sign up ka na, dapat makapag-update mo na rin yung withdrawal details mo. Ma-update mo rin yung withdrawal details mo and para makakuha ka ng bonus cashback. So, if ever guys na yung refer mong friend is hindi nag-update ng withdrawal details, ako wala akong makukuha ng 100 pesos and siya na nag-sign up din kay ShopBack, wala rin siyang makukuha ng 100 pesos. So, make sure guys na once na na-install mo si ShopBack and kumuha ka ng referral, kailangan mong i-update yung inyong withdrawal details. So, nagawan ko na ng review yon. Nagawan ko na ng video yon yung kung paano mag-withdraw kay ShopBack using GCASH. So, GCASH kasi yung pinakamadali para makapag-withdraw sa ShopBack. So, ayan yung kanyang terms and condition, guys. So, ito pa yung mga terms condition, guys. Basahin nyo dyan. So, hindi lang tayo basta dapat nag-i-invite ng friend na mag-install ng ShopBack and may makukuha kang 100 pesos. So, dapat yung ni-refer mong friend, yung i-invite mong friend is dapat alam rin niya yung mechanics para makuha niya yung 100 pesos. So, punta naman tayo dito sa account and check lang natin. Kita nyo, meron na ulit tayong available for withdraw na 487 pesos. And check natin yung cashback details. So, ito yung ating cashback details. So, nahati siya sa tatlo. So, meron tayo ditong available, pending earnings, and withdrawn. So, yung withdrawn, ito yung pera na na-withdraw ko na kay ShopBack. And meron din tayo ditong pending earnings and available. So, kung makikita nyo dito, sobrang laki pa ng aking pending earnings kasi ito yung mga tao na nag-download ng app na ShopBack and kumuha ng referral ko pero hindi sila nag-update ng kanilang withdrawal details or bumili ng at least 150 pesos sa any partner ng ShopBack. So, kung hindi sila mag-update ng withdrawal details nila or bibili at least worth 150 pesos sa partner ng ShopBack, hindi rin nila makukuha yung 100 pesos. And same lang din also kapag nag-invite sila and hindi nila diniscuss or dinetail dun sa kanilang i-invite na kailangan nilang gawin yon, kailangan nilang mag-update ng withdrawal dito. So, same lang din. Hindi rin nila makukuha yung 100 pesos. So, parang give and take din, guys. So, make sure, guys, sa lahat ng kumuha ng aking referral na mag-update kayo ng inyong withdrawal details kasi parehas tayong walang makukuha na 100 pesos. And
itong available withdrawal ko is ito pa lang yung mga tao na nag-update ng kanilang withdrawal details or bumili at least 150 pesos and so check natin tong pending dito. Click natin tong pending. So mabagal ang internet natin. So ayan. Screenshot ko na lang later guys. Ayan, bumukas na siya. So, nakalagay din guys is pending redeem your bonus. Congrats, your friend has signed up through your referral and here's a bonus as our way of saying thanks. It will move to your available balance 5 days after all criteria has been met. Yung sinasabi niyang criteria has been met is ito nga yung sinasabi ko sa inyo kanina na dapat bumili siya ng 150 pesos and pag-update ng kanyang withdrawal details. So, yun lang yun guys. So, let's now go to the Q&A about ShopBack. So, yung first question natin is from Kimi De La Rosa. So, ang tanong niya is, saan nyo po nakuha yung available balance? Kasi syempre guys, sabi ko sa inyo kanina, meron tayong referral bonus na kapag yung ating in-invite is na-meet yung criteria, kapag in-update niya yung kanyang withdrawal details and bumili siya sa any partner ng ShopBack like Shopee, Zalora, and Shuffle or yan sa any partner ng ShopBack is papasok yung 100 pesos sa akin. So, pupunta siya sa available balance and same din yung sa in-invite ko, papasok din yung kanyang 100 pesos na bonus kapag in-update niya yung kanyang withdrawal details or bumili siya ng 150 pesos sa any partner ng ShopBack. So, same lang din sa question ni Princess Villa, paano po magiging available for withdraw ang lifetime earnings? So, same lang din yung question niya. So, same process lang din. Kailangan mong i-update yung withdrawal details and bumili ng at least 150 pesos kay shop sa any partner na ShopBack. From Farah Habibi Hayate, kahit walang Mastercard, papasok po ba sa GCASH? So, yes, wala akong Mastercard, pero GCash yung gamit kong pang-withdraw sa ShopBack. So, yes, papasok po kahit wala kayo Mastercard. From 24C Opel, ma'am, 400 na po pera ko kaso pending pa lang. Pwede po ba malipas sa available balance kahit hindi ako nag-shopping? I hope mapansin nyo din. Mapansin nyo comment ko. So, mayroon din kasing requirement ang ShopBack na kailangan kasi ang minimum withdrawal kay ShopBack is 200 pesos. Kailangan meron kang 200 pesos na redeemable cashback sa iyong ShopBack. So, yun po yung aking sagot doon sa kanyang tanong. From Rosalie Ortiz, fully verified naman GCash ko, pero bakit ayaw ma-withdraw? So, fully withdraw, baka naman hindi yun yung GCash na nakakonect sa iyong ShopBack. So, yun yung aking sagot sa kanyang tanong. From April Bulawan, ilang days po kaya po bago ma-withdraw? So, ako kasi, dati, nung first withdrawal ko is ngayon ako nag-withdraw. So, kinabukasan pumapasok na din yung pera sa aking GCash. Pero, nitong mga nakaraang buwan, so, inaabot ng 2 to 3 days. Halimbawa, nag-withdraw ko ngayon sa ShopBack gamit kay GCash. For example, ngayon is 22. Pumapasok minsan is 24 or 25. So, ganun siya katagal na ngayon. So, inaabot ng 3 to 4 days. Pero dati, yung unang withdraw ko is 1 day lang. So, next question natin is from TikTok Thread Compilations. Paano hindi po verified ang iyong GCash? Pwede po ba yan ma-withdraw through GCash? So, yung problem naman niya is hindi verified yung GCash. So, meron din nagtanong na halos same question lang din na kapag hindi po verified ang iyong GCash, hindi po kayo makakapag-withdraw kay ShopBack. So, same lang din yung isang question na paano ko po kapag nalimutan na yung password sa iyong GCash. So, katulad nung nangyari dun sa isang account ko na hindi ko na verified yung GCash. So, ang nangyari, hindi ko na siya ma-withdraw guys. So, make sure guys nga na kapag nag-download kayo ng app na ShopBack is update nyo kaagad yung withdrawal details nyo. So, yun. So, paano naman kung walang GCash? So, meron din ako ilalagay na link sa description box down below. Yung link ng GCash kung paano. Kasi meron dong referral bonus din guys kapag nag-download ka ng app na GCash to my referral. So, may makikikuha kang 50 pesos na bonus. And from Elaine Martinez, till now, hindi pa rin ako nagkakaroon ng balance. Zero balance pa rin. Pending balance pa.
300 plus na. 300 pesos plus na daw. And may minimum po ba para pumasok sa pinakang balance? Actually guys, wala namang minimum para pumasok sa balance as long as na-meet mo yung criteria na nire-required nga. So, kung yun ay cashback, so medyo matagal-tagal yun, katulad ni Shopee. So, yung kanyang, para ma-redeem mo talaga yung cashback kay Shopee, sasabi ko sa inyo kanina guys, is nasa 4 months. 4 months siya pumapasok. So, basahin nyo na lang guys, yun sa the store. So, makikita naman dun guys kung gaano katagal makukuha yung cashback kada partner. So, if sa kay Shopee, I think is 4 months. Kay Lazada, at least kay Lazada ata mas mabilis makuha yung cashback kaysa kay Shopee. So, 200 pesos din yung minimum para maka-withdraw kay ShopBack. From GCASH Arbas, kailangan po ba mag-order muna sa Lazada or Shopee bago maka-withdraw? Yes, kailangan po. Meron kang redeemable na 200 pesos cashback. Kung yun ay cashback. Pero kung yung iyo namang i-withdraw ay mga referral guys, make sure guys, yun nga, yung paulit-ulit kong sinasabi, as in paulit-ulit na lang kanina ba, na dapat yung in-invite mo is mag-update ng withdrawal details and bumili at least 150 pesos kay any partner ng ShopBack. From Rinko Kobayashi, pwede po ba magtanong, kailangan ba fully verified ang GCASH para maka-withdraw? Yes, kailangan fully verified po ang iyong GCASH para maka-withdraw. So, yung mga questions na kinuko and yung mga questions na nandun pa rin sa first and second video ko is halos magkakaparehas lang. Ulit ko lang guys, kung ang inyong mga pending balance is nanggaling from referral, kailangan yung mga in-invite mo is makapag-update ng withdrawal details and bumili at least 150 pesos sa any partner ng ShopBack. Kasi kung hindi nyo po i-update yun, kung hindi niya i-update yung withdrawal details niya, hindi mo rin makukuha yung iyong 100 pesos na bonus. So, vice versa lang guys. Ako, hindi ko makukuha yung 100 pesos na bonus ko. Ikaw, hindi mo rin makukuha yung 100 pesos no, kung hindi mo i-update yung iyong withdrawal details and bibili ng 150 pesos. So, paulit-ulit lang. Halos lahat ng mga sinabi ko is dun lang siya pumapasok sa 150 pesos and kailangan bumili ng 150 pesos or mag-update ng withdrawal details. So, yun lang guys ang share ko dito kay ShopBack na to and sana may natutunan kayo. And kung meron pa man akong na-miss or sakaling hindi ko nasagot sa inyong mga katanungan, comment down below. So, don't forget to subscribe to my channel. So, yun lang guys ang ma-share ko sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye!